in men. Ano yung mga ik mo sa mga lalaki? Inaisikay siya sa ibang bansa! Ang pambansang awit ng Pilipinas. Oh! Tekken World Tour 2024! Oy! Juggle mo! Patandogin mo! Nako! Ganda naman! Kasi yung lalaking yun, ice cold. This is probably a good, reliable public transit. Panisimula ako ng Pilipinas! Siyempre, kailangan natin humabot sa sulot o sukot. Pang 68 na tayo ngayon. Dahil nag-100 na ang tumawa ka, talo ka. Papatalo ba ang sulot o sukot ay sa mga pinakarumal-dumal nating series? Kaya tinagad simulan. So alam mo na, nalabigyan mo akong score dyan at tingnan natin sino mananalo. So magtatanong, ang sukot ay cringe in Tagalog. Galing kay Makichu. So ito guys, yung bagong 7-Eleven na Pride Bun. Tingnan natin if masarap siya. Oo nga pala, Pride Bun. Ayan, taste test natin. Ito, para masarap eh. Sabi ko na may connection yun eh. Pride buns, pero bakit in-steam? May mali doon ah. Sulot, mga Pilipino pag nakaangat ng konti sa buhay. Oh, siyempre, bisa yung pa kayo nagtutulak sa atin eh. Para ipagpatuloy ang hirap ng buhay, mag-grind dahil nabubuhay tayo sa spite. Nabubuhay tayo sa panlalait ng iba. Oh, yun din yung nagtulak sa akin eh. Mga hate comments, masasabi di mo ito magagawa. Ginawa ko siya kahit ako mismo di ako sigurado, pero para lang sabihin sa yung mali ka, ginawa ko. So, nakatulong sa atin. So, gamitin natin ang kakupalan ng iba para tayo ay umangat. Minsan may tayo makakilala sa buhay na makaangat lang na onte, ang lakas na makapag words of wisdom sa'yo. Parang kala mo nalaglag sila sa event horizon ng kaalaman at mga malalalim na kahulugan ng buhay na, uy, pumunta ka lang naman ditong bansa na to, masyado ka ng relax lang. Okay na, sige na. Iba kasi condescending pa yun. Alam mo, isa dito talaga sa Pilipinas eh. Ganyan talaga, naiintindihan ko naman dati naman ako na sa Pilipinas. Pre, umalis ka lang ng 6 na buwan, kalmahan mo lang. Kung naging tatay na kita bigla eh. Sukot. Ano ka, MJ? Parat! Ay, sabi na parat. Parating na. Hindi yan sulot o sukot, sup-sup. Ito, Alice the Anime. Yep. Ano to? Anime opening to. Yep. Ito yung inaisikay siya sa ibang bansa. Oh! It all interconnects. Napakatagal ng lore nito eh. Oh! Akala ko noong una lang, spoof lang na alam mo yun, minsan nire-rip lang kasi anime opening. Ito talaga palang may kumakanta. Sabihin ng good job. How Gongzu! Alice, how Gongzu! Chicken farm. May maisikay ako bilang isang chicken sa farm ni Alice. Alice in Philippine land. Yay! Yan ang tunay na Pilipino. Kung siya may McLaren. Oh, siya na simpleng tao. McLarens lang. Hindi. Ayun na. Ayoko tong scene na to. Ito, medyo masakit to eh. 2v1 egul eh. Sukot. Galing kay Chin. May nakita ng chick sa'yo na parang lalayo na lang. Sulat. Galing kay Richard. Tingnan ko na lang kung sasaktan ka dito. Flip top. Damit mo, blue. Shirt mo, blue. Damit mo, blue. Boy, sinabi ko na. Damit mo, blue. Kita ko sawa mo, sinliit ng bayot, blue. Oh! Uwi, pero ikaw yung naka-blue. Ba't mo nilahit sarili mo? Grabe ka naman. Sunod. Puta, bigyan ng bars yan. Sulot, hicks in men. Ano yung mga ik mo sa mga lalaki? For me, yung mga pick me boy or sad boy. Like, sasabihin na, sorry, ganito lang ako. Ganito lang kaya ko. Like, boy, shut up. If nakikita mong ganyan ka na, make yourself better. Ako yung mga walang... Pareho naman. Baliktad din. Marami naman pick me girl din. Ako yung ganito. Ikaw din. Ako tulad na iba pa. Ganon din naman. Pareho lang. So, siguro, picks in partners mas maganda. Ang sariling desisyon tsaka diskarte sa buhay. Yung mga papetiks-petiks lang. Kulang sila ng ambisyon. Sa akin is when they post too much on social media. Because that's just for the girl. What? Post sa social media but just for the girl. Okay?
Pinost mo to sa TikTok. Number 1 ko talaga dyan. Pag hindi sila emotionally intelligent. Last one is yung circle of friends nila ay puro cheater. Kasi birds with the same feather flock together. So, nadating F together. Tama naman. Pwede ko maging sa emotionally intelligent. Pa ikaw mismo, paano mo lalaman na ikaw mismo emotionally intelligent? Mas maganda kung gagawa tayo ng mga list sa TikTok. Alam mo, papadala tayo ng study, you know, and how to describe correctly the icks you like in other people. Ano ba example na sa emotionally intelligent person? Maganda sana kung dinipick natin yun, diba? Para ma-portray din natin ang sarili natin. Baka tayo lang yun eh, diba? Ako isang ik sa akin yung sasabihin na yung accept mo na lang ako sino ko. Ito, ganyan ako eh. Toxic, ganyan talaga ako eh. Hindi mo ako maintindihan eh. Hindi, toxic ka o red flag ka sa isang paraan, baguhin mo. Hindi mo pwedeng sabi accept mo na lang ako. Paano ko i-accept kung kupal ka? Pantamad yun eh. Hindi na ako magbabago. I'm perfect as I am. Okay na ako kung sino ko. Diyos lang ang pwede manghusga sa akin. Well, kung kinakausap ka ng Diyos, sigurado ko nahusgahan ka na din. Pero maganda naman yung kanilang point. Sulot. Sup-sup na naman. Masarap ang loob niyang Paris na yan. Pucha malaman. Okay, pang members lang yan high blood. Do not sexualize the Paris Respeto naman sa pagkain Mali ang pang-iikot mo. Hindi mo nakahalo na maayos. Isang gitna lang yung centrifugal force na yung ginagamit mo. Dapat pa ganon. Dapat sabay tigasan mo pa yung hawak mo. Hindi pwede ako lang. Matigas. Sukot. Then better pass it ka to making sure 2 is too much and 1 is it. Hindi magtatlo ka. You can keep getting away with it. Alala ko mas masarap pa nga yung dati Pansit Canton sa ngayon. Pero mas marami yung Pansit Canton ngayon. Ano to? Ang pambansang awit ng Pilipinas. Talala ko yung Koreano. Okay, nag-play pa ng... Naiintindihan ko yung ating ines sa ibang mga bansa. Minsan nangaabuso, minsan tumatapak na sa hindi naman nila dagat, sa hindi naman nila mga lupain. Pero 2 wrongs don't make a right. Sa ganito instance, 2 wrongs don't make a right. So mas magandang paraan dito ay maging active tayo sa mga programa na pinaiigting ang nasyonalismo sa Pilipinas. At syempre maging sarili nating mga mata pag nagbubukas na pati ba mga casino dito sa Pilipinas o nagtatayo ng ibang mga building sa di naman dapat lagyan. Maganda yung gano'n. Kasi ito kasi parang internet brownie points lang naman to eh. Pero okay lang, naiintindihan ko na may sentimiento mo kuya. Saludo ako sa iyo kuya, pero sana ma-evolve pa natin yung ganitong bugso, yung itong nagliliyab at nagbubugso natin damdamin sa pagmamahal sa Pilipinas ay manggaling hindi sa galit natin sa ibang bansa, kundi sa simple pagmamahal lang natin sa bansa natin. May na mas constructive kesa sa ganyan. Yan yung pinaka-ikot talaga. Hindi ka na ba nakapasok sa Chinatown yan kuya? Sulat. Ano to? Congrats, buti di ka pikunin ng guard. Congrats sa'yo. Pero minsan may mga bad trip lalo na pag mga merienda. Ang bigat eh. Kuya, hindi ka namin tinatarantado. Stop po. Ako ang sarili ko enforcer. Ito rin dapat tayo sa South China Sea. Stop. Bawala dumaan ang barko. Ni hao. Dapat mo nga sa akin yung cellphone. Ito kaibigan Donald. Ay, Ben, sapit mo sa lieg mo para magka-oras ka sa akin. Sulot. Like leftist gamer memes. If you think something is missing from your life, this is probably a good, reliable public transit. Hindi lang yun. Healthcare, isa yun sa Pilipinas. Yun talaga yung fiction dito. Meron bang escape rope? Diba iikot ka din? Palisin mo na ako ng Pilipinas! Ang tunay nga daw na mayaman na bansa ay hindi kailangan ng maraming kotse. Nakita ko to nung pumunta ako sa ibang bansa na pag mas maraming private vehicle, ibig sabihin hindi ganun kaganda yung commute system mo. So, minsan yung mga mas mayaman pa, yun yung mga nasa commute system. Kasi reliable Yung perang bibili mo sa Fortuner mo o sa Honda mo, yung million na yun, pwede mong gamitin, i-invest mo sa stocks, invest mo sa mga high digital assets, mga savings. Pero hindi, kailangan kada kita mo gagastos na naman. Kaya hindi tayo nagko-compound interest Nawawalan tayo ng interest literal sa pagiging isang Pilipino kasi lahat dito pahirap. Lahat dito pahihirapan ka. Yung pwedeng gawin ng 2 steps, kailangan 3, kailangan 4. Ang daming red tape. Marami tong alam ko hindi lang naman to pang Pilipinas na bagay. Pero yung pagmamahal natin sa bansa natin, nanggagaling dapat sa kagustuhan
kagustuhan natin na pabutihin ang buhay ng isa't isa. Hindi lang dahil galit tayo sa China o galit tayo sa ganitong bansa. Wala makapupuntahan yun. Napaka-basic level, napaka-one-dimensional ng ganong klaseng pag-iisip. So, yung galit ko sa Pinas nanggagaling sa pagmamahal ko sa Pilipino. Kaya nga, doon nagsisimula para dahan-dahanin natin gawin na makaangat ang lahat. Well, pero mas masaya syempre, humatak pababa. Sarad. Sulot dahil masyado tong real talk. Shinzo Wasasage galing kay EG. Puro galing kay EG kayo yung mga magagandang edit. Raidford and Babaltol Ruber. Maraming salamat. One game remains. Game 5. Tekken World Tour 2024. AK Arslan Ash. Oh my God. Okay. If we get a reset, I'm gonna ask kanina you sa atin, si Shaheen? Shaheen tayo. Oo, naku, hindi ka makakatayo. Nice! Okay, juggle ka, boy! Huwag mo patatan. Aray ko! 1/3 na lang. 1/4 na. Naku, yun na, napadiran pa. Patay ka, boy. Ganda naman! Sige, balata mo. Uy, nice block. Oh, naku, AK. Naku po, AK. Wag ka magpapabawi, boy. Wag. Balata mo. Pahin mo, boy. Wag. Oh my God. Naganda naman. Sakto. Okay. Boom. Yeah. Takpan mo. Patalbugin mo yan. Nice block. Op. Oh, yun. Nice. Boom. Okay. Tagiliran mo. Bigyan mo tondo isa. Inikutan. Sinampal ang puwet. Block. Nice power break. Block. Yun. Kala ko si Xiao Yulai gumagawa nun. Yung paikot na ganun pa. Nice one. Okay, wag mo na bigyan ng comeback. Okay, 1-1. Tira mo anong Pinoy. Ginagawa ko to ng tulog eh. Minsan kami, mga bata yagit pa sumisigaw sa akin. Kayang-kaya ko to dito. Naalala ko dito yung mga C-pubs pagdating sa mga MOBA na sobrang sa hirap ng pinanggagalingan natin hardcore mode. Ang dali na lang pag international stage. Nakakatulong din yun. Okay, tayo na naman. Dalawang tayo na pala eh. No? Alam mo, kilala to si Arslan eh. Malakas din talaga siya. Grabe yun. Sayang, hindi niya nakuha. Nice one. Bawal bumarel. Daya. Nagiging COD eh. Tatlo forward. Do it again. Yo! Nice one. Nice one. Hindi na Nonchalant Gamer! Let's go! Naku po! Naku, wala na. Okay. Why are we still here? Just to suffer? Combo breaker, let's go! Ito na yung last round. Manalo dito, siya na panalo. Nice one. Kailangan mo na magandang momentum eh. Block. Nice. Alam niya. Playing back a little bit, doesn't want to get stepped up into the slide. Belo. Uy, ganda. Okay. No, nice block lahat. Naman. Side step. Ayun, napaahan. Nice one ulit. Patay ka, boy. Juggle mo. Patandogin mo. Nako, ganda naman. Patay. Nice one. Yan, ngayon ako mag-celebrate. Yan ang gamer. May ibang bansa, China, Indonesia. Pero good job, congrats. Ganda, handshake. Alam mo, kinuha din sa kanya dati yan eh. Tapos parang ito yung kanyang bawi all these years. Nakita ko masyado dun. Yan ang sportsmanship. Here it comes. Yan yung mga proud lang pag nananalo. Dapat proud ka rin pa natatalo tayo. Ganon din yan. Sulot, dahil nalalagyan yung aking pagka-Filipino. Okay lang naman eh. Alam mo, okay lang naman mainis ka eh. Pero syempre, ilagay natin sa lugar. Minsan nakakasar naman talaga eh. Pero kaninong kotse to? Kaninong kotse to? Gusto ko to masakyan. Pag may mga oras ka na mababa na yung Pinoy Pride mo, pasakayin mo dyan. Magkano ba dyan? Baka may red tape din dyan ha. Sulot. Ito minsan pag gusto ko na lang sumakay eh. Pag nagtatrabaho ka na, nag-aaral ka sa Pilipinas, minsan pwede ba paakyat na lang? Pwede ba makapagpahinga na tayo? Sulot. Hindi nga tandaan na hinihintay niya ang bato. Happy Pride Month! Diba? Maging Happy Pinoy Pride Month. Sulot. Girls versus boy when cooking.
Very good. Very nice. Is that an egg? Yes, I'm also like that when I'm cooking. Maigi nga naman yung Ginoo. Ikaw ba'y palagi nagluluto ng pansit at naguhugas ng kamay para matanggal ang lagkit sa iyong mga daliri? Tama nga naman. Ewan ko bakit. Piling ko ingrained yun sa mga lalaki. So, sulat. Dali kay Arch. Pero kung ikaw na tao ka, nagkasala ka lang, hindi ka ba humingi ng taon sa akin? Gago ka, siraulo ka. Hoy, bawal yan, Loy! Ito yung mga panahon na masaya pa showtime. Pero kung sasabihin mo, ang Diyos nagpapatawag, hindi kinalulungkot mo kung sabihin, hindi ako ang Diyos. Para patawanin ka. Hindi siya maseryoso sa boses niya. Thank you, amen! Nice one! Yan ang pride. Sulat, kung milk kayo, ito na naman, sila na naman. Pag wala kang lalaki, hindi ka malalagay sa ref. What do you mean? Ano yung OFW reference? Ano, para ma-extend yung milk, kailangan yung ilagay sa ref. Yes, sir. At kaya ref yun. Mabuting lalaki lang ang maglalagay sa inyo sa ref. Kasi yung lalaking yun, ice cold. Diba? Galing ka na. Grabe naman. Diba? Ang ganda ng analogy. Hinawayan ka lang. Napanis ka agad. Hinawayan ka lang. Binilan lang siya ng tagtatres na yelo. Nalusaw ka agad. Walang rep yung ano. Walang rep yung... May tang masama, binuksan sa rep, ininom tinungga agad. Yun lang. Hinawayan ka nga lang eh. Nilawayan lang. Panis tuloy. Napanis tuloy. Gusto ko yung inihalin tulad mo ang isang babae sa karton ng gatas. Tapos ikaw naman rep. O, pwede na natin pa-scrap yan kung rep ka, di ba? Kung yun ang kapupuntahan nito eh. Kung magiging ghetto ka sexual at open yung mga ghetto klase usapan, di pwede mo rin banatan yan, di ba? Kung ikaw rep ka, o di kailangan mo din na masasaksakan para meron kang kuryente. Eh, paano kung wala kang masaksakan, di ba? Scrap ka na, parang itong podcast nyo. 3 wives, eh! Kaso po, ang wala na sila lahat opay. O yung isa utak, mindset, shira. Tama mo, may kaibahan lang yung dibdib. Ewan ko ba, para sa kanya na yan. Enjoy na lang niya. Anime version po. Puro pala anime tayo ngayon. Pwede bang magsitabi kayo? Like Sky Garden. Tingin mo gagawin namin yung huwag ka masyadong mayabang bagha! Sinabi niya parang baka eh. No? Baka! Baka! Sino sa atin ang baguhan ngayon? Mas matagal nga naman ang monologue kaysa dun sa mismong sport. Hindi ko maikarang ang makapako. Ano yun? Uncle Break. Ginawa niya yung para mawala sa balanse ang mga kalaban. Isang napakahusay na technique. Reality check. Oy! Tangina! Anime versus ang mali doon, hindi mo na si Iko eh. Yun ang tunay na larong kalsada eh. Sulat. Ako na pinipigilan sarili mag-post na Yep, simulan mo na. Parang ito. Sulat. Gara mo naman yung post. So yung puro anime ngayon ha. May galit ka pala sa akin. Pero sa iba mo sinasabi, paano tayo magsasapakan yan? Eh mahirap eh, lugi eh. Ang ina mo yun din. Ba't di mo sabihin sa harap ko? Bakit ka puro panilig sa FB? Sulat. When Filipino guys turn 20, they will choose one of these guys to base their personality on. Ako na lang to. Buti wala na ako dyan. Buti na outgrow dyan ako. Tapos na. Makakalimutan nyo na ako. Pumili na lang kayo ng maganda dyan. Tito Mars? Gusto mo maging Tito Mars? Wrong choice. Zild. Yeah, Marlon. Ito ko na naman siya. Sulat. At panguli, takbong kabayo. Diba kaya ko na mag-tricycle? Nasaan yung I Love Philippines plug mo? Tsaka China. Hindi ka marunong magtansya. Okay lang yan. Ayoko na. Ang bilis. Sana ganoon din paging Pilipino. No? Pag pagod ka na, ayoko na. Palit mo na ako. Gusto mo na ako sa mga madali mo na mabuhay. At nakaboundary na si Gong Ate. At tayo rin maboundary na rin tayo. Sulot o sukot. Sulot si Ate. Sino nanalo? Sulot o sukot? Super na mga ganito. Pick-click nyo na to para umabot tayo din ng 100 sa sulot o sukot. Pilipino Paulo Lamamaalam.